sa akin lang, gusto ko lang i-ensure yung kaayusan at safe na mga maglalakbay ng ating mga commuters, to ensure na itong mga drivers natin, doctors, mga dispatchers, na i-involve sa araw-araw na biyahe ng mga ating commuters ay safe sila. Kung maalala nyo, bibigyan ko kayo ng figure From 2013 up to 2018, more than 11,600 na ang naaresto nating mga drivers, mga conductors, mga dispatchers. So kung titignan nyo, in 6 years, ganun na po ang kalaki ang nahuhuli natin. So siguro it's just high time na magkaroon tayo ng surprise and mandatory drug test sa ating mga drivers. Hindi lang drivers ng mga jeep, kundi drivers ng mga even mga tricycles, mga tricycats, yung mga taxis and other form of vehicles.